Nilagyan ko na rin siya ng U-bend. Sabi ng may-ari para daw may pagawakan pag i-center stand. Kasi may center stand pa to eh. So, para yung center stand niya, may hawakan siya dito. Sinabay ko na rin siya sa yung hugis ng upuan pataas. Tapos ito tinakpan ko na rin kasi may butas to eh. Para maganda siya tingnan. Yan. Tapaludo na lang na-mount natin. Ito na itsura niya ngayon.